Hello mga idol! Panibagong vlog, panibagong Sabado, panibagong mabibigyan na naman natin ng 500 pesos. Ayan. So, meron ulit tayong papahula na kanta. At sasagutan nyo lang kung anong title ng song na yan. At ikaw na ang mananalo ng 500 pesos. Ayan, so bago ang lahat ay gusto ko muna i-congratulations Sir Richmond. Dahil siya po yung nanalo ng 500 last Saturday. Congratulations, sir! Ayan, so sa mga gustong sumali po dito, napakadali lang. I-comment mo lang yung maririnig mong kanta. At bago ang lahat pala, dapat i-share mo yung video na ito at follow my Facebook page na Ray Music Collection. Yan. Dito lang po sa Facebook yan, wala po sa YouTube. Guys, pag walang nakakuha dito, halimbawa umabot ng Saturday na walang nakahula, pagdating ng next Saturday, magiging 1,000 yung premyo. Ayan. Kaya pero pag nahulaan nyo ngayon, syempre, balik ulit tayo sa 500. Every Saturday po ito, guys. So, yan, so bago natin i-play yung song na yan, please share this video at naka-follow ka sa aking Facebook page. Yun lang naman po yung mechanics natin dito. Naka-share ka at i-follow mo yung Facebook page natin, tapos i-comment mo na yung sagot mo. At pag tamang sagot yan, ay ikaw na ang mananalo ng 500 pesos. Yan, so isa-isa lang guys kasi hindi natin kaya pag marami. Every Saturday, 500 lang ang kaya nating pamigay. Okay? So pag hindi po natin nakuha ito ngayon, sa susunod na Saturday ay magiging doble po yung price. Magiging 1,000. Okay ba yun? Ayan. So, let's go. Pakinggan nyo mabuti. Baka ikaw na yung susunod na manalo ng 500 pesos. Okay. Manayin guys. Ay! Ano? Kabisado mo ba yung title niyan? Ulitin natin guys ha. Yan mga idol. Pag alam mo yung sagot niyan, please comment and share this video para baka ikaw na yung susunod na manalo ng 500. Okay? Let's go! Please don't forget to share this video and subscribe to my channel. Maraming salamat po. Sa susunod na Saturday ulit. Kita kits. Bye-bye.